Wam di baga deh. Wam di kayu. Wah nga. Wam man tani wam paong mo kayo non. Ya, kung buhat ako udag lighter ba da. Masugbat ako kanagon. Buang kayo atik basong tiil kayo ha. Aya, at least nata na jud kong balay. Sa timpo na akong pangrahag pamagul. Nakabalay jud ko gyud. Ini asawan jud ko wangan ni. Naaga chicks ron magpagbubuang na ako makidat-kidat ako ron. Piti magan chicks agad. Madagi na akong balay gyud. Bata pa ko. 19 pa ko. 1990. Buwan nga tinoy. Malipayon bisag nag-usara yung taon. Malipayon. Kaya mas tawanan mo yung problema. Tawanan ang problema. Kasi problema. Problema. Kaya problema. Ya. Saan kayo daan ang papunta doon kanila Ate Rose? Sabi sa kanan. Kanan, kaliwa. Pero kanan, wala naman daanan ng tao. Sus, kung wala lang talaga siyang handang lechon, di talaga ako pupunta. Ang layo pa naman itong bahay. Di ko pa matagpuan. Ay, may tao. Kuya! Kuya! Pwede magtanong? Oy. Yeah. Ha? Saan bahay ni Rose hanapin? Rose? Sa kanan daw yung daanan ng bahay nila papunta sa doon. Wa may Rose diha bita. Makikibirthday kasi ako eh. May lechon. Namakal ka rin, namakal. Hindi, makikibirthday ako yan. Ah, mo ba? Ay, Tinoy. Wow! Tinoy. Kupahan mo eh. Kilala mo yun niya? Si Rose hanapin? Wa ko kilala. Ah, basi nasaag lang ka rin. Saag lang ka ba? Mas mayo naabot ka rin. Nasaag ka. Hindi, dinescribe niya sa akin niya. Sabi niya, pakatulay daw, tapos kanan. Kaso wala naman bakat ng daanan sa kanan. Kaya natanong ako sa'yo. Wala yun. Why, Rose rin. Nasaag lang ka rin. Basin, nasaag yung ka. Napunta sa akong heart. Sayang naman niya. Naglechon pa naman sila. Ang laki ng lechon. Tapos, nagbili pa daw siya ng cake. May pansit pa. May ice cream. Masayang yun kung wa ka naabot rin. Kaya kabalo ka. Ako rin. Tukay na kung pangita ko ako'y partner sa akong kinabuhi. Ako na ako'y balay. Why, doon ko'y asawa. Ika na kay asawa? Wala. Surti ha. Hulog ka sa langit. Muli, nabuktot ka pagtugpa. Bahay mo ya? Oh, balay na ko eh. Oh. Papuga asawa. Ba't walang painting? Ay, siyempre, bago pa. Sa kadlaw nagtarok yun ako na kinay. Kabalo ka? Surti ka. May kaya nasaag ka na abot ka rin eh. Di mo talaga kilala yan? Ah, wala. Ako kilala. Sabi niya, sikat daw siya dito eh. Kilalang kilala daw Masikat siya. ako. Masikat ko kay ulit tao medyo kuno niya na ibalay ba. Abuhan ay kuwang gyud. Ano sa din eh? Oh, Maya, sige na, uwi na Ayaw lang lang masaag yan. Uy, di ka doon na mga manyak sa gawas ha. Uli ka doon kayo. Buti na lang wala akong nasa lubong na tao eh. O mas mayo nga na ka rin kay safety ka rin. Kay ako di mo dyan kumanyak. No, ngita lang dyan ko kasawa. Sige na, huwag maaga kayo. Uwi na, kuya. Ay na tungog. Hindi, ya, bata pa, kuya. Hindi, ya, bata pa, kuya. Ay, Mas bata. bata pa, kuya.